perfect 10. And of course, kung gusto nyo ng sabaw, in a scale of another 1 to 10, ang kanilang manok, tinulang manok Bisaya, na meron siyang fresh papaya and dahon ng sili. Okay, so since malapit sa akin, I will give them, there's a, dong sa, unsa nga part mga dong? Anything. Ang gusto nimo is Thai part? Anything. Anything. Welcome presentation. Maganda ang kanilang presentation. Lahat is talagang very Bukid. Daradong, that's all yours. Ulan. Ang Magang. So may mga ka ng paay mo or tiyan? Paay mo? Wili ka pa, oo. Ako kay dapit sa Lubay. Yung usaram ni ka pa. Gusto mo na akong baang. sarap lang. So ayan po. Ang kang email is paa o kapako. Kaya gusto mo siya malupad. Lupad ka, no? Paano mo siya kalupad? Good. So ayan. That's for you, dear. Sa akin is Lubay. Sa akin is Katcho. So ayan po, wala pang tao. Kami pa lang. Uy naman, o. Diba? Kainin natin to lahat. Kasalid ng plato. Okay, so first stop is we have the rice here. We're going to pour it here like that. Pa. And then, this one is very wooden. Lagay mo na. Next kung kukunin ay ang gamit tayo ng ano ha? Gamit tayo ng serving spoon kasi wala tayo sa bahay. Pa tayo ng lagay natin dyan. Tapos meron ditong shrimp. Ayan. Another serving spoon for ginataang kalabasa with beans na isa ito sa highlight ng Nanay Beth. Lamig lagi dun. Tapos seafood kari-kari. Yes, seafood kari-kari with tahong ni Carla. Tapos tayo ng isang shrimp gang. Tapos ang next kong gawin ay kamayan na. Sarap ng luya. Ang ganda nito, wala talagang extenders, no? Walang betsin doon. Walang may betsin doon. Para the best. Harap. kalabasa ay pampalinaw ng mata. Pet shop. Native chicken. Ako nakatumi sa farm ba? Sayang ba? Ano? Nagiling ko na kahit ito. Tol naman dyan, binaugayo. Para sa may kuhan. Sabaw pa.
Uy, lamig. Buwa man akong rice. Tapos, meron akong kaibigan na anak ni Adeline Bufard. Nagtatrabaho siya sa isang restaurant. Ito, ang isang shrimp, wala talagang masayang sa kanya kasi kainin niya kahit ano yung ganito na pagkain ng shrimp oh. Walang masayang doon. Tinuruan niya ako paano kainin ito. Dito ka magsimula tapos papunta rito kasi ang part na to ay matulis. So ganito siya pagkain ha. So mga bata, ha, parental guidance, ganito pagkain ha. Ang makagawa nun ang mga professional lang ha. So mga bata, mga mami, inay, itay, makagabayan ang mga bata pag nanonood ka sa video ko ha. Walang sayang. Wala mo ko na ako sa naingnan no? Kapag tuon ako, magdala na kag Korean food. Babong pagpanda ka dahil side dish. Dahil side dish. Kapag panda? Nadi ang food, apat ang side dishes, dagan kayo. Depende sa restaurant. No. Depende sa restaurant. Last time ako kaya 50% sila ng buto-butong order. Ang food banda? Oo. Pag 600 na order, wala doon. 200 na lang. Hi Food Panda. Hi Food Panda. Ang makapalit na lang. Na may daghan. Ang makapalit na lang. Wala na kami mga banig lang. May daghan no? Kanang banig dong ba? Ano ba? Basta makapalit na lang. Diba ata ko? Tayo daw dito. Mag-rice pa ka? Hindi na ako mag-rice o mag-pan ako. Ang pan, ibutang sa ang laing ilagay sa tinapay. Lami, good niya siya. Fish ang iyong food bag. Never surrender. Wala mo ka nag-rice no? Ako? Rice nito. So doon na kayo daghan. Sometimes wala dyan. Mugan na. Papaya. Papaya. Dahon ng stili. Luya. Sabaw. Higop. Very refreshing.